Isunduing Panyulong, Barangay Santo Domingo, kang Kapitan Edmond Megatix Atienza at dingkya katamong Kagawad Connie Gosum Pagal, Kagawad Dario Diamat, Kagawad Lenny Ocampo de la Peña, SK Rich Ladrili Sinyan, Rowena Weng Lagman, Marlon Meneses at Kagawad Roy Cortez. EAT, ito ang tapat. Mega Service, Misasan Metong Tana, kang Kapitan Edmond Megatix Atienza, keti Barangay Santo Domingo. Kenina ka, Rubber Cuts. Mula Purok 1, 2, 3 at 4, ating nakita totoong serbisyo. Santo Domingo ang ating kasangga, Edmond Atienza, Kap Megatix. Santo Domingo'y nagkakaisa, kay Kap Megatix, Edmond Atienza. Sa serbisyo ay subok na, Edmond Atienza, Kap Megatix. Sina Dario, SK Rich at Connie, Marlon Weng, Roy at Lenny, lahat sila ay magbibigay serbisyo sa ating barangay. Santo Domingo'y nagkakaisa, kay Kap Megatix sumusuporta. Sa serbisyo'y subok na nga ating kasangga, Kap Megatix. EAT, ito ang tapat. Mega serbisyo kay Kap Megatix. Isunduing Panyulong, Barangay Santo Domingo, kang Kapitan Edmond Megatix Atienza at dingkya katamong Kagawad Connie Gosum Pagal, Kagawad Dario Diamat, Kagawad Lenny Ocampo de la Peña, SK Rich Ladrili Sinyan, Rowena Weng Lagman, Marlon Meneses at Kagawad Roy Cortez. EAT, ito ang tapat. Mega Service, Misasan Metong Tana, kang Kapitan Edmond Megatix Atienza, keti Barangay Santo Domingo. Kenina ka, Rubber Cuts. Mula Purok 1, 2, 3 at 4, ating nakita totoong serbisyo. Santo Domingo ang ating kasangga, Edmond Atienza, Kap Megatix. Santo Domingo'y nagkakaisa, kay Kap Megatix, Edmond Atienza. Sa serbisyo ay subok na, Edmond Atienza, Kap Megatix. Sina Dario, SK Rich at Connie, Marlon Weng, Roy at Lenny, lahat sila ay magbibigay serbisyo sa ating barangay. Santo Domingo'y nagkakaisa, kay Kap Megatix sumusuporta. Sa serbisyo'y subok na nga ating kasangga,